tayo sa IKEA kasi gusto kong ipakita sa inyo yung prices. Tapos eto, naka-sale. 5 lang yung cinnamon. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, nandito tayo sa IKEA kasi gusto kong ipakita sa inyo yung prices ng IKEA items dito para ma-compare natin kung mura ba dito or mas mura sa Pinas or mas mura sa US. So, ayun, samahan nyo lang kami. And Nagkasalita ako. Mm-mm. Ang pogi-pogi nga mo patang. Pero puso. Tsaka yung straight na straight, oh. So pogi. So pogi. Marami yung babag. Ito nga, masarap din ako. Anong flavor niyan? Chocolate? Chocolate yan? Almond. Almond lang. At ito na at may pa-free pa. Ay, paborito niya yan. Pwede mo kayo. Ito, di ba kinain natin ito dati? Croissant. One cheese croissant. Ano, taste test ba? And then one pizza piece. Ano bebe? Bili na tayong croissant. Croissant. Ito. Ayan guys, 9 dirhams. Tapos ito, naka-sale. 5 lang yung cinnamon. Bebe, yung presyo, tingnan. Diyan ka lang. Kailangan. Oo. Ito yung ano, patungan, no? Ay, pagpagpakanan niya. So, 27. Ito din yung 9 dirhams. Daw lang, Ah, talaga. Hmm? Ay. Asan yan? Ito ata yan. Ito guys. Mga top. Yung may kailangan ako yung in-stress dito. Asan na? Nakaubos na. How much is it? Guys, ito 45. Ito yun. Ang ganda, di ba? Ganito, bumili din ako ng ganito nung 4, 5, 6. Ano Kano? Pero kasi gusto ko yung sa labas. Yung bang sa ito, tinan mo. 30.